Hey guys, welcome to Jovi86 channel. For today's video, I'm gonna be unboxing a parcel from TikTok shop. It's an mini vacuum cleaner. It's rechargeable. It's only 135 pesos. Now I'm gonna be unboxing it with no scissors, with bare hands. Balag na ko sa madiri. Oh, na si Mama. Ayo. It has a lot of packages. I'm gonna open it. Ay. Now we're gonna be opening it. What's inside? And we're gonna be testing it. We're gonna charge it and we're gonna test it. If it's gonna work. Let's see the instructions. Here's number 1. Kaya dito na inasig mo sa basa. Ooh. Ooh. This. And it's charger, of course. Now we're gonna be assembling it. Now we're gonna see the instructions here. Ang una kay kini dapat daw okay, we're gonna be first we're gonna do this and then do this. Ano ba? Ikuan sa ba? And this is it. This is a texture. Ay, lagi pa sige, ay lagi suga. Para makita gid nila. Sige, ay gani. Oh. This is the brush, ata. Baliktad. Istorya. Yan na. So this is it. Yeah. Oh, so ina. And Please. so we're gonna testing it. Ayan na. Testing. Ipaun, ipaun. Bye. Ayun sa ipaun sa po na. And if you want to If you wanna buy this, just click the link below. if you want to buy this, click the yellow basket down below. Here. Madili man ang hangin padulong na. Okay na, okay na. Sige, ipalanta.
Hello guys, so karon i-unbox ko ni ang parcel ni Mama gikan sa TikTok shop. Tapos i-unbox na nato. Ini kay Navy dari Navy o green bot. Ini. Ikuan ko ni i-open. i-open. I-on ako. I-on. I-on. Ano sa i-on? Kini. Ano ako aman? Mana? Hello guys, this is Juvie86 channel and welcome back to my channel. So for today's vlog, mag-unbox tayo. So na ako gi-order nga leash para sa iro, di ba? So nakita na ko sa TikTok, so since nami mga pinarangga nga mga doggy, so gi-order na mo siya. So duha ka buk among iro, so duha pud among gi-order. So try na to og unbox kung legit bagod siya. So from TikTok, color black. So ang amount ani guys is 171. Dala na siya sa shipping fee. So let's try. Okay. So ano siya? Wala din siya. Okay. Kani siya sa liog. Kaigo kani sa liog, kuya? So, muna siya guys, sa liog sa iro. So, duha ni kabo color black kay duha man namong iro. Si Lassie og si Rambo. So, itry na mo ni sa iro og dili siya matanggal. Dara. Kabro sa ani asang ulo ani kani. So mo ni siya ang dili. So gunitana ni siya. Dari ang ulo. I don't know kung asang ulo ani. Kani siguro ang ulo. Kini uy. Kani ang ulo. Ado aga dibog ta. Dayon saan pag-adjust? Saan pagtanggalan eh? Tanggal gapon oy. Din saan pagtanggalan ng cellphone? So, mo rin siya guys. So, duha ka leash. Di ba? Higo ang galit na. Leash. Di ba? Guys. Hikot sa ero. Sayaw natin. Hikot sa ero. Dara. So, for only 171 pesos. So, i-link lang na ako ang ibutan na ko ang link sa comment section. So, i-click lang niya dito guys. Dito mo maka-order. So, legit siya. Kung namoy mga mga formal diha. So, pwede nyo ni i-try sa inyong mga doggy. So, barato lagi kayo siya. So, kuan pag siya ulig-on. So, ako lang so, kuya ibutang, itap, i-paste, butang ang link sa ubos. Ako ra ibutang ang link sa ubos guys. So, dito mo mag-order sa inyong mga hikoten sa inyong mga hero. Okay, magluto ko. Matuok yung ka, pahaka ka. Dala, easy.